Ayun na magandang magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, kumusta, kumusta po kayo? Yaba! Yeah Yan, yeah, binabati din po natin mga kaibigan ang ating mga kabisnet at mga kapapi dyan. Kumusta po kayo? Siyempre ako po naman si Taong Galas sa araw na ito. Isang panibagong reaction video na naman po ang ating gagawin. At siyempre, bago po ang lahat ay ilalambing ko po sana ni sa inyo na atin po sana nga uh, supportahan ang ka-business family, ka-business si Papa Dins, ang thinking body. Ganoon din po mga kaibigan, ang inyong abang lingkod. Nang sa ganoon po mga kapatid, ay updated kayo sa ating mga reaction video. Sa so mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Ayan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po. Okay po yun mga kaibigan, ito na nga po. Ang ating pong bibigyan ng reaction video sa araw nito ay ito pong uh, entry ni Bong. Ito pong entry ni Bong para po sa kanyang Sulo Challenge. Pero bago pong lahat mga kaibigan, bigyan ko lang ngayon ng update sa ngayon. Sa mga oras na ito mga kapatid, so far, para po magkaroon ngayon ng update. Ayan, sa mga Sulo Vlog Challenge, ayan, sinika po, uh, 18 hours ago ay mayroon na pong 49,000 views. Si Intoy po, one day ago ay mayroon na pong 54,000 views. Si Bong, two days ago ay mayroon na pong 71,000 views. Si Power Ranger. Ah, ayan, sa entry ni Power Ranger, mayroon siyang 66,000 views. Kay Bay Papaya naman mga kapatid ay mayroon siyang ah, 55,000 views. So far po, sa limang pong naka-entry ngayon para sa ating solo Blank challenge. Leading po si Mong. Siya po sa kasalukuyan ang nangunguna. Pero hindi pa po, po natin masisiguro yan sapagkat dikit po ang laban. Pero ito na nga po, nagulat tayo dito sa ginawa ni Mong. Alam niyo po mga kaibigan, so alam natin na kumbaga pagdating sa pagbablang, si Bong ay medyo mayroon siyang kahinaan. Ang kahinaan ni Bong yung kanyang tinatawag na communication skill. Kasi ako man nagtataka ako, Paano kaya maipalalabas ni Bong yung emotion Pero take note mga kaibigan ha, ito pong kanyang intre na ito ay umabot po 50 minutes videos. Akalain mo yun, nagawa yan ni Bong. Isa sa hinangaan ko sa kanya, isa sa gusto kong ma-highlight dito, alam niyo po yung kanyang pamamaraan. Nabagamat mayroon siyang kahinaan, may kakulangan siya doon sa kanyang pamamaraan ng pagtatanong, ano po, hindi niya maano kung ma maitanong kung ano yung kasunod. hindi di pa pagkatapos ng isang tanong tila nakukulangan kung ano yung isusunod naman na itatanong pero napakatalino ni Bong isa sa teknik na ginawa ni Bong dito ay yung kanyang tinatawag na motivation ah uh -um, niya yung kanyang kausap na magsalita napansin niyo yon lagi niyang sinasabi sige ate magsalita ka pa sige ate magkwento ka pa So kumbaga, minomotivate ni Bong na magkwento yung tao. At isa sa nagustuhan ko rito, yung uh, kapag nakakaramdam ni Bong na umiiyak yung kanyang kausap, tinatapik niya yung balikat. Ang pagtapik sa balikat, ang paghaplos sa likod mga kapatid ng kausap mo, ay isang pagpapakita ng sinseridad na nakakapagkunik ka sa kaniyang nararamdaman at kanyang mga sinasabi napakahalagang faktor nito sa pagboblog. Bakit? Dito mo mahuhugot ang kumpiyansa at tiwala ng kausap mo. Kaya nga ho, sabi ko sa inyo, kahit nagkulang yung pagtatanong ni Bong, pero nai nagawa niyang ilabas yung emotion ng kanyang kausap. Kita niyo naman, umiyak. O, di ba? Well, malaki na po ang pinagbago ni Bong. Sobrang natutuwa ko Umani ito ng mga positibong komento sa kanya dahil ako man ay nagulat sa ipinagbago ni Bong. Napakalaki ng pagbabago ni Bong. Nandiyan yung kanyang ano eh, nandiyan yung kanyang desire na maging vlogger. Actually, sa nakikita ko, tulad niya sinabi ko nung unang o mga previous na reaction ko, magiging uh, malaking vlogger si Bong pagdating ng panahon. Alam niyo kung bakit, kahit ang kanyang kakulangan ay ganyan, pero nakukuha niya yung puso at damdamin ng taong gusto niyang tulungan. Pangalawa, nahugot niya, na-duplicate niya yung mga ginagawa ni ka-business na pagtulong. Kaya nga ho, uh, ngayon ko na pagtanto, ano, ito po'y hinagala. Yung balikan natin ng nakaraan, baka yung uh, 8K na mga binali niya, baka ho, pinantulong niya, ayaw lang niya sabihin kung saan, ano, ano sa, sa tingin niyo mga kapatid. Baka doon ho ginawa yun eh. Maaaring ipoy ng tulong yan. E, eto naman po ay teorya. Wala akong, wala po akong pinanghahawakan dahil uh, siya lang ang makakasagot yan. Pero sa ganitong ginagawa, sobrang nga, uh, sobrang saya ko. Una, nakita natin yung interest ni Bong sa pagbablog. Ito yung nagtitrigger sa kanya eh. Kumbaga, hindi tinitingnan ni Bong ngayon yung kahinaan niya sa pagsasalita. Pero hanggat hawak niya ang kamera, tinatry niya makagawa ng isang video. O ba? Diba? Tingnan po natin yan, i-assess natin. Huwag lang po naman maging negative ang iba, no? Sasabihin natin, kung i-assess natin yan, kulang yung kanyang mga katanungan, kulang. Pero sa level niya, sa level at pagkatao, sa level ng, ng, estado ni Bong, enough na yan. Isa na po siyang magandang video. Bakit? Nagawa niyang ilabas yung emotion ng kanyang kausap. At napakatalino niya. Grabe yung teknik na yun. Sige, oh, magsalita po kayo, magsalita po kayo. Di ba? So para maiwasan yung pagtatanong, minumotivate lang siya magsalita. Yung kanyang kausap, isang matalinong, kumbaga, matalinong ano ba tawag doon? Mikos-mikos. <laughs> ano ba tawag doon? Mikos-mikos ba yun? <laughs> oh, matalinong mikos-mikos mong, ganun po ba yun? <laughs> Makat matalinong galawan yan. Matalinong galawan. At dito tantin, mas kikita na si Bong ay isang matalinong tao. Bagamat nakukulangan sa pagsusupply ng kanyang itatanong sa kasunod na hakbang, ano po? Pero, dinadaan niya na, sige, sige, magsalita ka, magsalita ka. o, di ba? And 50 minutes video na gawa niya. So, ako para sa akin, ibang klase. Ibang klase ang pinakita dito ni Bong. Ginulat tayong lahat. Sobrang ginulat tayo. So, ilan pa lang ito sa vlog niya? Pang-ilan pa lang ito? Dalawa pa lang ano? Kung hindi ako nagkakamali, correct me if there's comment section, no Pan, pa, mula nung ano no, uh, kasi yung sa pagtulong ha, ay pangatlo na no, pangatlo na yata kasi yung matanda, di po ba? O yung yung mag-asawa na na pinuntahan niya. Tapos yung matanda na pumunta kila ka-business, eto, ang pinakamaganda kay Bong, sabi ni Bong, nahuhulaan niya, nahuhulaan niya, kung ano ang nararamdaman niya sa taong humihingi ng tulong. Yung palayon Kaya nga hu tayo, nagtaka tayo, di ba? Doon po sa usapin nila ni business nagtaka tayo. O, dami ng mga hinihingi ni Bong na requirements. Kailangan mo may requirements. Aba, kalayin mo daig pa. Daig pa yung pumunta ng DSWD para humingi ng tulong. <laughs> oh, daig pa yung pum pumila sa, ano, sa PCSO para humingi ng tulong. Ang daming hiningi niya eh. Ang paliwanag niya doon, nakakaramdam siya. Nakakaramdam siya ng nga uh, parang parang ano, parang hindi siya palagay doon sa sa ano. Pero syempre, uh, yan po naman ay hinaga lang yan. No? Kaya napakaganing na technique. So dito sa kanyang entry, sobrang nga. Uh, kung paano niya nakita yung babae, grabe yun. Marahil para sa akin, mayroon na talagang naglalaro sa isip ni Bong kung sino yung mga taong tutulungan niya. Ako, sa gaya ng akin, maaaring ito yung mga taong tumulong din sa kanya nung panahon na nasa lansangan siya. Umiyak si nanay dahil sa ibinigay na tulong ni Bong. Umiyak si nanay dahil hindi niya inaasahan ang pagkakataon. Pero sabi nga nung anak, di po ma, matagal na silang nakasubaybay kay kabisnes. So therefore, alam nila ang buhay ni Bong. Noon pa man, alam nila yung sitwasyon ni Bong. At ito ay hindi nila inaasahan na dalarating ang punto na magbablog na si Bong. At ikna mga kaibigan, hindi ako naghahanap dito ng pagiging perpekto ng kanyang pagtatanong. Pero ang style, ang hinahanap ko dito is yung kanyang tinatawag na style. The way kung paano niya minumotivate yung kanyang kausap para maglabas at magkwento. Tama nga naman, no? Kung ang napakatalino ni Boy, eh. kung ang kahinaan mo ay pagtatanong, pakwentuhin mo siya, pasalitain mo siya. Kasi sa pagbablog, importante lang naman yung nagsasalita. Eh. Ikaw na nagbablog, ikaw na vlogger, receiver ka lang, nakikinig ka lang. At mayroon si Bong isang nakita ko na talagang yung talagang um, Good listener, marunong siyang makinig. Bakit? Hindi ko ba nagtatanong siya at nagpapayo din para sa ano? Kumusta na po yung asawa ninyo? Ay hindi po ba ganito ang nangyari? Dapat po may support? Ganun yung sinasabi niya, magugulat ka sa mga binibitawan ng salita dahil hindi ito ginagawa ni Bong noon pa man. So sa kabilang dako, kung sakaling hindi man manalo si Bong, hindi man makawala siya. Ako para sa akin, kung sakali man ano, panalo pa rin siya. Panalo pa rin siya. The way na ginawa niya yung vlog, ginawa niya yung challenge. Bakit? Kasi, yung pag-accept lang niya ng challenge, sa kabila ng lahat ng kanyang kakulangan, winner na siya doon. Na mayroon na siyang tapang. Pinakita niya yung kanyang tapang at katatagan na, kaya ko to kaya ko to. Iyan ay isang napakagandang bit-bit uh, na attitude ni Bong na mag-aangat sa kanyang sarili. Kaya nga sabi natin, malaki na ang pinagbago ni Bong. Sabi sa comment section, ang daming naiyak, ang daming natuwa sa kanya kasi ginulat sila sa pagbabago ni Bong. And of course, ito po, lagi nating sinasabi, of course, dahil sa pagtsatsaga ni Kabusiness and Mrs. Kabusiness. Ilan taon din nilang inalagaan si Bong. Ilan taon ding ups and down ang kanilang relationship. Naging pasaway si Bong, umalis si Bong, bumalik na naman, bumalik na naman doon sa pagiging taong grasa, balik na naman sa bahay. Pero ang kagandahan lang doon, hindi sinukuan. Kasi sabi nga ni ka-business, nung time na natagpuan niya si Bong, idinasal niya yon. Na kung bibigyan siya ng tao na matutulungan niya sa araw na ito, hindi niya bibitawan hanggang sa dulo. O ito ngayon si Bong. Iho ba? Sobrang masaya tayo. Tama ang sinabi ko. Kung matatanda ninyo doon po sa aking previous vlog, sabi ko, nung una pa man, nung pinag-aaralan ang pagtatahi-tahi ng buhay ni Bong, binitawan ko ang salitang, isang araw magiging inspirasyon si Bong ng mga taong nasa laylayan ng lipunan. At kung ating babalikan, titingnan natin yung yung blog uh, vlog ni Papa Dins. Doon tayo sa vlog ni Papa Dins, no? Yung vlog ni Papa Dins, along the way habang uh, si Jusa ay uh, di huma ini uh, naglalakad sila papunta sa bahay nila pop going to ano eh papunta sila sa bahay nila Papa Dins. Along the way, ini-interview siya. Di huma nakitaan natin na naging inspirasyon ni Jusa si Bong. It is because nakita niya, sabi nga niya, kasi parehas kami ng pinagdaanan, parehas sila nangangalakal. Ang isang taong katulad ni Diyusa ay madali siyang makahugot ng, uh, kung sa kabila ng lahat din na pinagdadaanan ni Diyusa, ha? pero madali siyang makakuha ng inspirasyon kay Bong kasi ang kanyang pinaghuhugutan, yung pagkakaparehas ng kanilang sitwasyon, parehas silang nangangalakal. Pero nakita ni jusa na although parihas sila, magkaiba ngayon ang estado ng kanilang buhay. Bakit angat si Bung eh? Umangat si Bung dahil sa pag-aalaga at pagmamahal ni Kabisnes. At yun yung pinaghugutan ni Diyusa. The reason why na gustong gusto niya sa Kabisnes kasi naglalaro din sa isip na kung naabot niya ni Bung, maaabot din niya. O ba diba, dito pa lang sinasabi ko sa inyo, nakakapag-inspired na si Bung. At hindi natin iisipin, mga kaibigan, hindi tayo magugulat na isang araw magiging malaking vlogger si Bong. Hindi man niya maisusupply yung kanyang kakayahan sa pamamagitan ng pagtatanong. Pero kung paano nararamdaman ng kanyang kausap ang kanyang puso, kung paano nararamdaman ng kanyang kausap yung sinsiridad niya doon sa pagkuha ng mga detalye na kailangan para may palabas ang kwento, malagayat kasi doon huhugot ang kanyang kausap para magtuloy sa pagkikwento. At doon ni Bong namamalayan o nararamdaman na nakakakuha siya ng mga detalyeng kailangan. Napakatalino talaga, di ba? Well, dito pa lang, Bong. congratulations and good luck. Sana po ay uh, patuloy lang po natin suportahan si Bong. And of course, hangad ko din po na ilapit sa inyo, mga kaibigan. Lahat po ng may entry dito po sa solo Vlog Challenge ay suportahan din po natin. Naway wag natin kaligtaan na panuorin din ang kanilang mga video upang sa ganun po ay makita natin. Una, yung kanilang kakayahan sa pagbablog. Tatandaan po natin na dito ngayon ay nakasalalay. Pagkatapos ng challenge nito, nakasalalay dito ang isang taong makakatuwang nila ka-business sa larangan ng pagbablog at pagtulog. And congratulations sa iyo Dito pa lang, sinasabi kong nagawa mo yung inyong challenge, nagawa mo yung inyong uh, mission, at sana marami ka pang natulungan. Isa lang ang sinisiguro ko sa inyo, si Bong may pusong matulungin. Maraming maraming salamat sa pagmamahal ka-business, Mrs. Ka-business, Papa Dins, at sa mga kagwangs para kay Bong. And of course, mga kaibigan, suportahan sana natin ang mga upcoming at darating pang mga vlog ni Bong. Ganoon din po, please follow and connect ang ating pong ka-business family, uh, si ka-business official, Papa Dins Thinking body, At sana huwag niyo pong kalimutan, siyempre, ang inyong nag-iisa ang tao. Hanggang sa muli po mga kaibigan. pansamantala. Dito lang po muna tayo at siyempre hanggang sa susunod po reaction video. Magandang buhay mga kapatid. Paalam pansamantala.